Magandang buhay sa inyong lahat, mga masisipag na guro ng Dadalaquiten Elementary School, mga magulang, mga mag-aaral, lalong-lalo na sa ating punong guro na si Ginoong Ronald Wilson Bermudez. Nais kong magpasalamat sa inyong lahat dahil matutupad na rin ang matagal ko nang ninanais na maglingkod sa ating bayan sa maliit kong pamamaraan. Dahil sa pandemya, marami ang naapektuhan, lalong-lalo na ang estado ng pag-aaral ng mga kabataan. Datapwat malaking hamon ang nakakamatay na virus, huwag nating hayaang maging mangmang ang pag-asa ng ating bayan. Sa pamamagitan ng kasalukuyang teknolohiya, mas lalo tayong dapat agresibong makapagbigay ng makabuluhan at epektibong pamamaraan ng pagtuturo. Sa panahon ngayon, competition is very stiff, so to speak. Ang buong mundo ay nagsisipagtagisan ng galing sa mundo ng information. Huwag nating hayaan na ang pag-asa ng bayan ay mas lalong kulelat ayon sa 2018 PISA results. Naniniwala akong napakahusay ang mga kabataang Pinoy kung mabibigyan lang ng equal opportunity at the right time and the most appropriate time. Sa pamamagitan ng partnership ng Dadalaquiten Elementary School at ang IVFC, ang mga kabataan ay inaasahang mahahasa ang kanilang kahusayan sa pagbabasa tungo sa magandang buhay. Kailangan lang tulong-tulong tayo upang umunlad ang karunungan ng mga kabataan. Huwag tayong maghanap ng wala, bagkus gamitin ang meron. Ang lakas ng paniniwalang makakapagpabago tayo. Ang success factor ng ating unang proyekto ay nasa pagtutulungan ng bawat isa. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.